Good. Eh, Lincoln. Eh, go kayon. Ito yung bagyo. Bagyon. Timpla ta kape.
tapay. Nyawa ko kagbangbangad. Good. Kape. Mana tatambos kamote. Tambos kamote.
Kamusta ka na? Sumagot din sa akin. Sabi niya, okay lang. Sabi niya, okay lang ako. Kinabukasan, doon siya namatay. Kaya
na-shock ako. Naapektuhan ako kahit hindi ko yan boyfriend.